Ngayong araw tuturuan ko kayo paano gawin ng coat snare. Kilala ang coat snare na signature sounds ni Napalm. Palagi niya yung ginagawa tuwing beatbox battle, kaya signature sound niya yun. Ang kailangan mo lang gawin, parang uubo ka lang, pero tas bubulong ka ng mahina. Hiham mo siya, humming. Pero hindi ka magpo-focus sa ubo. Pagsasabay mo silang dalawa. Sa example ng coat snare. Marami ka bang natutunan ngayong araw?